Hello, welcome again to my YouTube channel. At ngayon tuturo ko po yung no makeup look na ginagawa ko po lagi sa akin. Hindi po ako maglalagay dito ng foundation or powder. At ituturo ko din po yung pinakamadaling paraan para sa pagkikilay. Una, maglalagay po muna ako ng toner. Ayan po yung toner na lalagay ko po sa face ko. Next, lalagyan ko po ng lip balm yung aking lips para hindi po siya dry kapag nilagyan ko po siya ng lip tint o lipstick mamaya. Okay, pabrush ko po muna yung aking kilay para mas madali po siyang lagyan ng brow pencil. And then, ito po yung brow pencil na palagi pong gamit. Ang pin-discard ko po dyan, hinihiklat ko po yung balat sa dulo ng aking kilay ng medyo pataas. Tapos, unahin ko munang gumawa ng line sa ilalim ng aking kilay. Yung ganitong pamamaraan ko po, mas madali pong mag-shape ng kilay. Tapos, dun naman sa ibabo ng parte, susundan niya lang din yung po yung nagawa niyong line sa ilalim. Pagdating po sa dulo, medyo pakitibdang din po para magkaroon po siya ng shape ng kilay. Tapos, ang ginagawa ko, hindi ako nagsisimula dun sa pinaka-unahan ng kilay ko o yung tinatawag natin na malapit dun sa nose. Hindi ko po siya masyadong kinukulayan. Kasi kapag masyadong makulay po yung part na yon, ang dating po parang ang tapang-tapang ng mukha natin. So doon ako medyo maingat. And mas madali po yung mag-shape pag ganyan pamamaraan, lalo na kung sa mga beginner. Mas okay kung ganito muna po yung pamamaraan na itatrain nyo. Try nyo din po, ewan ko lang kung sa akin or kung sa inyo ganun din, mas madadalian kayo. Minsan naman po kasi kung saan tayo mas komportable. And next, lalagyan ko po ng MAC Brow Mascara. Ito din po yung lagi kong gamit. Mas okay po itong brow mascara, lalo na doon sa mga makakapalang kilay or parang sabog-sabog yung kilay, parang sa akin. Hindi din po ganun ka-perfect ang kilay ko, medyo sabog-sabog din po yung mga hair. Nagsimula po muna ako sa dulo kasi unang kuha ng mascara, maraming laman, so para yung dulo ko mahold, maigi. Mapantay maigi yung kilay sa dulo. Tapos saka ko lalagyan dun sa bandang unahan. And okay na siya. At kapag naglalagay din po kayo ng brow mascara, konting-konti lang din po. Kasi kapag makapal din po yung brow mascara dun sa kilay natin, kakapal po yung kilay natin, magmumukha pong matapang. Itong pinaka-wand ng brow mascara ko, kinikis-kis ko din muna sa gilid ng bathtub para matanggal ko yung mga excess na mga liquid niya. Para kapag pinakit ko po sa aking kilay, hindi na
wand niya, sobrang daling i-apply dun sa pinaka-eyelashes. Unlike sa ibang wand ng mascara ng ibang brand or other products na Maybelline. Makikita niyo kapag tapos na siya, ang ganda ng eyelashes ko. Because of that mascara. Ayan, ganyan lang siya. Ayoko kasi nung parang namumuupo dun sa eyelashes yung mascara. Gusto ko tayo siya, hiwa-hiwalay. Then after po nyan, ibabrush ko po yung aking eyelashes na kalmutok po dun gawin sa kabila. Para maghiwa-hiwalay lang po yung hair. Parang sinusuklay lang po natin. Okay, the next yung ating Maybelline mascara again. Inaalog-alog ko muna siya bago i-apply dun sa eyelashes ko para talagang hindi siya magbubo. Same din, hindi ko ginagawa sa kanya yung procedure na labas-pasok yung wand para lang ma-mix. Mas nakakadry po kasi yun dahil pumapasok po yung hangin sa loob ng battle ng mascara. Yan na, parang no makeup look talaga. Now, doon na tayo sa lips. Pupunasan ko po yung lip balm kanina. And then, mag-a-apply po ako ng lip tint. Yung lip tint ang gamit ko po dito, hindi po siya branded. Nabili lang po yata sa friends nung anak ko. Gusto ko siya kaysa sa ibang branded lip tint kasi hindi nagbibitak-bitak yung labi ko dito at hindi rin nagda-dry. Kaya ibang nabili kong lip tint, sayang lang. Hindi ko na nagagamit. Ayun lang siya. Alam ko nasa 100 pesos lang to. Hindi ako nagkakamali. Ayan, gusto ko rin yung color niya. Parang natural lang. Okay, ganyan lang. Kasi, no need to effort na parang mag-makeup ka ng todo kasi matatakpan lang ng face mask sa labas. And then, blower naman. Para kahit sa buhok man lang bumawi tayo, kahit natatakpan ng face mask ang ating face. Sa ngayon, pagandahan na lang ng mata at kilay dahil ang ating mukha ay natatakpan ng face mask sa labas. Sa kilay na lang tayo babawi. Yung suot ko pong t-shirt dyan, t-shirt ng husband ko. Yan pang suot ko lagi kapag nagme-makeup. Ito, nakabihis na tayo. Haaura na tayo. Maghihikaw na. Kumpletuhan na natin ng ating look. May ka-meeting po kami today, so... Kaya ganyan po ang aking aurahan, medyo formal. Okay, face mask. Sabi gusto niyo, matatakba din yung face natin eh. Kaya doon na lang tayo mag-focus sa kilay at sa pilik natin. Diba, natakpan din siya. Kaya sayo lang foundation sa ka-powder sa panahon na to. At para tipid din. Lagi din ako may shades for extra protection ko din yan instead of face shield. And then, that's my look. Long sleeve and short. Formal pa din siyang tingnan. Thank you for watching po. Please don't forget to subscribe. Ito yung pinaka-first makeup vlog ko. Kaya medyo nakakaba po. Sana po, nag-enjoy kayo. Pasensya po sa mga error. Bye!